Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Mga luksami na mga pagariyami, ibubulos tanod naging kuto kapugusya tanong si ikubenar akapmung karasit tanuron para kapamukas sa kataksilan. Agiin na karabat tanong pepenagalan, kaya mataan na asar kapkusay tanong na piaratiyaw taw anta kada. Ayaw to pagusin tanong sa geng kaya makampat a video na sumipantag man si ku isa ko mga hadith fabricated mana iniyang kub si ku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aginan sumipantag ku kasimbayang sumusulot sutaw sa sinilas anta katalumpa uway naginan na matataguanan si ku hadith kanaba alang-alang hadith ka ayat Italian na sahih uway naugid na aya masagiton sa ginawa naging gaya hadith na makasusupak ko Quran, makasusupak ko mapya pamikiran na inibgayo wallah. Oy, ging kay hadith pag-ilaytan mo mipantag ko kasimbayang anakachinila sutaw na adin din amyang ngungunot tanon ang mga bangsa tanon sa ging kay Pilipinas ang mga ustad pan kipagingalan sa mga ustad ad na mga muritiran akilay tanong sa aging kaya video pagkilay tanong amana amya kasulja Pilipinas aging kaya kupit akasimbayang nakachinilas asipan sa sulda masjid sabab sa aging kuto kaya pangimbanarayran sa aging kanan hadith aya maanaw to na hadith fabricated asisi mismo ku Bukhari agusi ku mga pada mga kitab sa hadith na dahan tanong mentayan aging kaya di kasimbayang aging kaya murid isusugun aging kutwa ustadian aya maanaw to na piya kareaginun aya ko na sunnaw nabi akasimbayang na nakasulot sutaw sa chinilas nakataya amuntayan tano aging kaakuan video niyan mapasad dagutan no bubatala aging kaya hadith pagito kawan tano giin na marayag kabukagan ang ko nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pad sa sunat amin ni bagak din na kaya talikudan nagyang kuto akasumbayang umama asisi nila sa kanyan iraman to ada amarsik ama papadalam ko sinilasyan sa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khaliful yahud fa innahum la yusalluna fi ni'alihim supakan yu sa mga yahud kamata nasiran na disiram sa sambayang akisi sinilasiran yang kanan akiatero ono Rasulullah sa supakan sa mga yahud na daam bida-bidaan yan usisi ka sa masjid udin na si isa walay udin na sa liwawalay si isa diserto udin na bapi anda ka mapapadalam absumbayang ka sabab sagyang ka na hadith na wanawgid na adn si iku mga hadith amya aloy asi iku masjid sa tigu Rasulullah idha jaa ahadukum ilal masjidi falyanzur fa in ra'a fi na'layhi qadaran aw ada falyamsahhu walyusalli fihima sa tigu Rasulullah igira amya qauma suisarkanu si iku masjid na ilayan yan mana susinilas yan ilayan yan susinilas yan nawad na may ilayan yan si iku sinilas yan marsik udin na ringasa na punasan yan na tigu Rasulullah na sumbayang niyan ang kutwa mbala asinilas yan ginan irarad o hadith fabricated apiya pan ayat Italian na sahih ugid na kay sabab sa sumana lapit aging kuto hadith na makasusupak ko Quran fabricated imbalan oay nasadin sa mangimbenaron naginan ipkulugan ko manusia oay katan mele niyo din akya matamantakan niyo asidanan sa Pilipinas maranaw murid susugo naging kanana ustadian akya pakasumbayangan niya nun nakachinilas asipan sa sulda masjid anda su adat ko masjid anda su respekto ko masjid dapat na aya di mimbiat kuwata murid naging kutwa respekto wapiaan tunad na darpa absimbaan nun su Allah oay na dapat aging utaka respekto yaron apabila sulda ka sa geng kutwa masjid absimbaan ko Allah na dapat na makanda ka sa chinilas ka para respekto. Nanto ni piyangin benarilan hadith inuwiran na ng kulaula
na hadith asirin matatago sa Bukhari. Aya mamulapiat aging kay hadith na aya kasumbayang o Nabi Muhammad na nakasulot sa kanyan sa chinilas sa kataya akilenyo akamatapatakan yun din. May aloy sa geng kaya kitab ayat Italian na Mawsu'atul Hadith Sharif Al-Kutubus Sitta sid mismo sa geng kaya Sahihul Bukhari aya number ageng kaya hadith na ika-380 agunam. Oay, ageng kaya hadith na si mikatitiyan ko Abu Maslama kataya so Abu Maslama Sa'id ibn Yazid Al-Azdi Pitru iyan Sa'altu Anas Ibn Malik, ya kay siya nakanatigan so Anas Ibn Malik, akana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yusalli fi na'layhi, ipagi siya karakatigan, baaya ukit-ukit akasumbayang unabi sallallahu alayhi wa sallam na sumusulot sa kaniyan sa chinilas, qal, na sumimbag kun so Anas, naam, uway, mana aya kasumbayang unabi, ukilalapitin sa geng kay hadith, na nakachinilas sunabi tanu a Muhammad. Katan amilenyo mga bangsami aging kanan a hadith aya lapiatian na aya ukit-ukit akasumbayang unabi tanu a Muhammad na nakachinilas kanyan. Oay, na aya mga karina sa aging kanan a hadith na di benar na sabab sa makasusupak ko Quran. Aya kapag yan ko Quran, nagyang ko to akatar wallah afa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin bilang ataw kanu at tigwallah mana pipiya kanu sa parangay pambilang ataw kamata-mataan aswallah na kababayaan yan aging ko to mga tao ang mga bilang ataw nantay makapturun sa kambilang ataw aging kana nakasumbayang anakachinilas su tao. Antay makapturo sa gina nakambilang atawanan. Dahil na baon makapturo ataw amalantas yakan. Iba kambilang ataw sukasimbayang. Absimbaan ka suwalla na nakasulot ka sa chinilas. Bangka di katawiya so chinilas anta katalumpa. Naginan na inupesuluta ka para pangali. Iba ka makadapo sa mga resik. Mana agina na ipendeponan ko mga resik. Lagi do mga tunai mga nadis. Na ipenda po naging kanan at sinilas nagutalon pa oryan yan na magadap ka kuwalla ka simbaan ka suwalla na itatalon ka na susulutan ka aging kai at sinilas ka amya makadapo sa ayam maanuto na marsik. Allahu Akbar. Katepan so isa kung mga daliliran o inuiran pa kasunata aging kaya kasimbayang nakachinilas sumanusiya sa kataya apakilay tano aging kaya hadith. Mialoy saging kaya Sunan Abi Daud si saging kaya hadith aya numero niyan na ika namagatos agul 50 agudua pitero kun unabi khaliful yahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim surangan niyo at tigunabi mana pitero kun unabi agi na ang yasay sunabi surangan niyo at tigunabi su mga Yahudi kamata-mataan at tigyan asiran ang mga Yahudi na la yusalluna fi ni'alihim na kanaba ayakap simbayran na basiran ay maanaw to na nakachinilas kaayakap simbayran na nakatiniil siran mana kanaba siran sumusulot sa sinilas wala khifafihim agu kanaba siran sumusulot sa ay maanaw to na midyas apanit ginan hadith aya may tuturo yan na aya ko na ukit akasimbayang kapsimba o mga Yahudi na siran na nakatiniil siran. Kanaba siran sumusulot sa emaanaw to na chinilas anta ka emaanaw to na midyas. Mga bangsami na upamakaging ka na hadith na paratiya tano kay sisisaging ka iya kitab betul sa mga kitab as-sahih. Na upamakaparatiya tano na aya maanaw to na miya supak tano su nabi upamakabenar mambu na nakatir o nabi. Tunay sabab na aya ukit-ukit adi tanu di kasumbayang na nakatiniil tanu kapangdaan tanu sa mga talumpa tanu na gusto mga chinilas tanu. Uway, nagyang nga na hadith na aya lapiatian
nasurangan sa mga Yahudi, kadapat na ayak ko nakapsimbayang tano, na nakachinilas tano, susulutan tano sa mga chinilas tano, o ay kagyuti kagkasurangat tano ko mga Yahudi, kaaya uniyag nga na hadith na ayak ko na okay takasimbayang mga Yahudi, na nakatini ilsiran, daabayran susulutan ang mga chinilas, nagu mga midyas, ginan iuniyag nga na hadith, na upama kabenaranan, paratian tano, nasama ni naging kaya di tanong di kasimbayang na bid'ah. Punay sabab na nakatiniil tano. Na aya kesaya ng tano na sa mga Yahudi. Naging sa di tanong di kasimbayang sa geng kaya masa, ada ba tano susulutan at sinilas ka nakatiniil tano. Na aya kesaya ng tano na sa mga Yahudi. Upa mamamuka, pag-ibenar at tano agyan na hadith. Nagyan na hadith na miya karere agyanan na di benar a hadith. Iniyang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tunay sabab, na aya paganay akarina, naging kutuba amya aluy tanu, amya kasupak ko Quran. Aya kaya pa kasupak yan ko Quran, naging kutuwa kang bilang ataw na ini sugu Allah, si isa Quran. Naging ka na nakasumbayang anak chinilas sumanusia, na di na kebetulan siya kang bilang ataw. Kakadaanan a respekto, kada adat, na yung mala ading kapagadatan, na suwallah, naguso masjid, awalay wallah. Ginan iundas aging kanan alagidanan a hadith. Ikadua adi ka benar aging nga hadith. Oay, natanudang ka aya lapit aging kanan hadith na aya kasimbayang kun o mga Yahudi akap simbayran na nakatini ilsiran. Inu baginan ikasimbo mga Yahudi. Ilain tanong ko naging nga kasimbo mga Yahudi. O inu benar asiran na nakatini ila ada abayran susulutan ng mga chinilas anta katalumpa. Nakataya, pag masa-masa niyo ko na. Na inubu akatan amya karayarayag aya kasimbayang akap simba o mga Yahudi na kanabasiran nakatiniil kasumusunod silang musa aya maanaw to na mga talumpa. Oay, di miya karayarayag agyang kanan na hadith na ang kubuko Nabi ini ang kubuko Nabi sallallahu alaihi wasallam kadi benar ka inilay tanubu so kapsimba o mga Yahudi na nakachinila siran antaka nakatalumpa siran. Kenapa siran kititiniil? Nagyan na hadith na aya lapit yan, na aya ko nakasimbayang o mga Yahudi na nakatiniil dabayran susulutan ng mga chinilas. Uway, namiyakarayareg di benar, kau pa makabenar na iman to naging gaya di tanudu kasimbayang ang mga Muslim, na aya kasasayanan tanu na lagi do kasimbayang o mga Yahudi fisagyan nga na hadith ang nakatiniil. Naginan yung mga karina, saging ka na hadith abiyat tiyatano na palayad na nan kabukagan ini ang kubuko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sa miya kasupak si ku Quran miya kasupak ko kambilang atawa ini sugu Allah nagumiya kasupak si ku kamamasaan kaaya kamamasairun o kita kapsimba o mga Yahudi na siran na kanabasiran kititinil kasumusulod siran sa mga talumpa anta ka mga sandal. Banday ni miya karegar kanu mga luksami mga pagaryami aging kaya hadith na fabricated kabukagan maanaw tuwaging ka na ustad amranaw aya ipsuguyan sa gyangan ng mga muritian na piya kasunat yan kaya na nagyangan nakasumbayang anak chinilas na tawanan adan yan sa butas swagama sa aya panganin tanong ko Allahu Ta'ala na turuon wallahu Ta'ala nayamala na turuon wallahu Ta'ala aging ka na ng mga muritian amya pakasilay niyan sila si kutitu alalan amauntol. Misabab san mga luksami na mga pagariami titu kumasagit aging mamubutad tanu sa aging kaya masa. Kaso titu sunnaw nabi na ayatanu siyang ka o sabaad ang magingaran sa ustad. Banda tanu mele ging uta ustad. Ada niyan itungon sa basunna o nabi sukatutub. Allahu Akbar. Aginan na adna dalilian apad sa paparangayan unabi nagyang utak absolutian sa tutob
ginan imana as sunna paparangayan gugui oy naginan is sunna na bigyan nga nakatutub na danyan itungon sa sunna Allahu Akbar na aya ini itungiran sa sunna asiran ang mga salafi na suka sumbayang ang nakasulot ka sa chinilas nagyuti sunnat kiran oy ugid na suka tutub na dayran itungon sa sunna miyak lid suka pugintaw miya binasa sumambabetad sa geng kaya masatanoy mantul lumindung tanuk wallah magin nga tanu ay importante napkusay tanwaya aging kaya lagi dia mga usen kapmungarasat tanu sumnar kapumukas tanu sa kataksilan si butaman wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.